fire. I know you are done with me. It's just fired. Breathe in the air, the light that surrounds me. If we hold ourselves together, we'll go far. Hello mga Dhaii. Maayong hapon mga Dhaii, and welcome to another video. We're going to drink some coffee dito sa may CLARIS. For this video, we're going to talk about the different schools in Thailand. Kung anong ma-expect mo if you are already here, and then you are going to apply for a job. So I'm going to start with sa school namon first. Kung ano mga program dito. So we have number 1, mini bilingual program. Ang mini bilingual, puro na siya mga Pinoy na nagkatutlo. And then they only have 4 English subjects and then the rest Phayathai. Number 2, ASEAN bilingual program. Bago na siya nga program sa school. Ang ASEAN bilingual is the same as the mini bilingual but may homeroom na Pinoy. The third one is bilingual program. Ang bilingual program is half-half. For example, may 8 foreign subjects, may 8 man nga Thai subjects. Do ba nito counterpart? Same topics, pero ang isa in Thai, ang isa naman is in English. Number 4 is international program. Ang international program, tanan naman na yung subject. English, isa lang ang Thai. Ang muna siyang international program. Pero sa iba nga school, I think they have different nga mga programs man. And then for the international schools, ang mga homeroom gali is mga Pinoy. Mga subject teachers, mga puti. Ang mga puti nga ina, they are called native English speakers. Ina sila nagaling sa US, UK, New Zealand, Canada, South Africa. Kita nga mga Asians, we are non-native English speakers. If we hold ourselves together, we'll go far. Created a space. In my head it was empty, but I know that I want to be where you are. I was denied. I had spent those years, did not recognize the person that's inside. Share ko na sa inyo para at least makabalo ka mo. If sagad ka sa classroom management, mamiay sila sa inyo. And then another thing is, you need to be very helpful sa mga Thai. In any way. Buligan mo sila. Kung may kinahanglan sila sa inyo, bulig ka. Kung may ipaubra sila sa inyo, volunteer. Amo ginang ilang gusto. And they will help you. Biskan anong matabo. May problema ka sa mga bata, to the rescue ang Thai. May bata nga wala ka pamati, to the rescue ang Thai. Basta magustuhan kanila. Kaya nga namin yung mga classroom management. Ang mga bata diri is different compared sa Pinas. Number 1, so, wala sila homework. Ang balo mo na sila nga do your homework the next day. So wala sa may mapas. So buong mga bata, they learn na nga mag-study before some test. Pero sa una ba, school sila nag-study dahi. Tamaran na sila. May mga bata mamba nga ma-study pa kung sila kita mo mas lakwarta. May mga amo sila. So just another advice, kung ari ka mo di, learn ka mo nga mag-adapt sa ilay ang educational system. Kaya nga, kung do feeling mo do sa Pinas, ya isundon mo gid kung ano dito ay. So, wala ka tsansa diri tay. So dapat learn to adapt. Siguro after a year, 2 years, okay ka na. Wala ka na rin nga problema. So I'm going to give you one story. Sang una pa lang ako diri about sa exam.
Ang amon ganing exam, you need to do your exam, lesson plan, amo na siya. Same man sa Pinas, pero hindi just amo na kadamo ang trabaho. So ako man niya, nakipag-swap kami sa exam, kaya you need to check ang exam, i-check mo ang grammar, amo na. And then ako syempre, engineering ang akong course. So that means hindi ako sagad sa English o kung mga subject-verb agreement ko, just no. So, ang ginpa-check sa akon is English na subject. So, ang ginawa ko, gintawag ko ang English major syempre. Kasi di ko ni-check ko kaya para nga mapass ko na. So, di ko, pero lang tawa balahong isa ka question. Let's say number 1 nga question. Ginbasa ko. Number 1, milk is come from cow. So, biskan engineering ka, biskan ano ka man nga subject, babalaan mo gidya nga sala. Sentence mismo, sala. Siling ko sa iya, huy lang tawa balahu. Ang yaya nga question mo, milk is come from cow. Ibla ka sala gid niya. Amo nambal. Siya man niya dai nagpalapit ka gamba man. Human ano na siya nga teacher niya man. Sino na nga teacher na ubra sina pataka lang siya sang ubra siling niya man na. Likuman gani no, imagine na milk is come from cow. Tapos ginsabat niya kuya dai. Linya gani man. Sala ginaiya kay nga ang milk pwede man na sa goat. Ang ginaano ko tani ang sentence sala. Amo na ang saling ko, if ever gusto mo rin mag-teach, go! Additional information ng galit tayo. If ever na-hire ka na sa school, niyaram na nga 3 months probation period. So dapat within the 3 months, dapat pakitang gilas. Tanan dapat himuon mo. After sang 3 months, so makuha ka na sang 2 weeks. So dapat makakuha ka sang at least 600 para ma-process ang imong work permit. Taga ka nila sang papers and then magwa ka gina sa Thailand. For example, makadto ka sa Malaysia, kadto ka sa Laos para magkuha sang non-immigrant visa or non-B visa. Amo na siya. Okay mga day? Good luck sa inyo job searching. Okay? Wish you all the best. Be good. Bye.